Good day everyone! Mama Ramon here of the Balisong Batangas Group. Gusto lang po namin kayong inform na meron po kaming raffle or balisong giveaways. Paano po ang pagsali? Simple lamang po. 1. You need to join our Facebook group na Balisong Batangas. And 2. You need to subscribe to our channel dito sa YouTube na Balisong Batangas Group. After that will become your valid entry na po. And you could be one of the 11 winners of this very special balisong from my Balisong Racks. Ipapakita po namin sa inyo isa-isa yung mga maaari niyong mapanalunan. Siguro magsimula po tayo dito. Ito po ay 29 centimeters. Ang scales po nito ay gawa sa acrylic, brass po ang bolster, ordinary ang bahayan, at ang blade profile po niya ay tinatawag na double edge or double blade sa Batangas. Ito po ay may mustard patina. Ako na po mismo ang naglagay niyan. Ang pangalawa naman po ay ito pong 29 centimeters. Ordinary housing, horse bone, textured horse bone. Ang blade profile po nito ay yung tinatawag na Rambo. Now the next prize will be 2 pieces po ng full brass. Ito po ang una, it's a 24 cm full brass. Ang blade profile po niya ay double edge. Ang next po natin ay pamimigay ay ito naman. It's a 29 cm full brass. Ang blade profile po niya ay Rambo. Next po natin ipamimigay ay ito po. It's a 24 cm, a modern crease, textured horse bone, full brass. Yan. Ang sunod po natin ipapamigay ay itong 29 cm. This is made from carahorn, itong scales. Ang kanya pong blade profile ay tinatawag natin na bayoneta. Ang blade po nito ay meron din tinatawag na mustard patina. Ako na rin po naglagay, kaya yan po ay nagmumukhang Damascus blade. So yan po ang isa uli natin na ipapamigay. Ang kasunod po niyan ay itong special. Special na 24 cm. Ang scales niya ay made of carahorn. Sa kabilang side ay smooth horse bone. At ang blade profile po niya ay tinatawag natin na double edge. Ang blade po nito ay gawa sa pairing. Yan po ang isa sa magandang katangian ng balisong na to. Ang sunod po natin dyan ay isang 29 cm din. Ang kapit po niya ay langka, nara, at carahorn na black. Ang blade profile po nito ay debuyod. Sinaunang debuyod. Okay. Ang sunod po natin na ipapamigay is another special balisong. Ang scales po nito ay gawa sa carahorn, smooth carahorn, aluminum, at saka ang bolster po niya ay brass. Ang blade profile po nito ay moderno. It's a modern dagger. Okay? Ang sunod po dyan ay isang tactical balisong. Ang scales po nito ay gawa sa albino carabao horn. At ang blade profile po niya ay isang tactical debuyod. Okay? Full brass, of course. Ang last ay ito pong napakahirap ipagawa at napakahirap hanapin na balisong pen. Ito po ay made out of brass. Ang blade naman nito ay gawa sa molye. Yan. So all of this are coming from my Balisong Racks except for the 3 gifts that Tatay Eli gave us this Christmas. Ito po ang mga bigay ng Tatay Eli na isasama natin sa mga ipapamigay natin. Yan. 1, 2, and 3. And the rest are part na po ng aking pong maliit na collection. So simple naman po. Usapan natin, mag-join po kayo as a member sa aming FB group or Facebook group na Balisong Batangas. Second is to subscribe. Mag-subscribe po kayo dito sa aming YouTube channel na Balisong Batangas Group. And as I've said,
Once you're able to do that, that will become your valid entry to win any of these 11 balisongs. Guys, may pahabol ha. Si Chupaking na napakagaling na leather artista natin who's based in Italy right now is also going to give away some of the sheets that he'll be able to finish this January. Ano pang hinihintay nyo kapatid? Join na po. Maraming salamat.